kasabihan na everybody wants happiness. Nobody wants pain, but you can have a rainbow without a little rain. Kaya no matter what the weather may bring, no matter what the weather is outside, always remember to be strong. Always hold on. Dahil lilipas din ang unos at sisikat din ang araw. At sa muling pagsikat ng araw, mag-uumpisa ulit ang buhay. Buhay na masaya at puno ng pag-asa. Ako po si Jel Miranda, ang inyong ka-online at ka-forever. We welcome you to DOStv, your most comprehensive real-time authority on the latest weather updates. Dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Remember that folks, it's DOStv, reporting live from Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center. Ang DOStv ay mapapanood ninyo Mondays to Fridays, 11 a.m. to 12 noon. Dito lang sa www.dostv.ph. At live na rin po tayo sa Facebook at facebook.com/dostvph. Kaya makisabay na rin sa live streaming namin. Back-to-back documentaries ang aming handog para sa inyo. Mga docu na nagpapatunay na umuulan at bumabaha ang mga proyekto ng DOST para sa mamamayang Pilipino. Pero bago yan, alamin muna natin ang magiging lagay ng panahon for today. Heto ng ating Pag-asa correspondent, Mr. Benison Estareja para sa ating ulat panahon. Thank you, Miss Jel. Good morning sa iyo at good morning din sa ating mga viewers ng DOStv. Ngayong araw po ng Miyerkules, wala pa rin tayong namomonitor na panibagong low pressure area or bagyo na maaaring pumasok sa ating bansa hanggang sa weekend. Sa ngayon, dalawang weather system po ang nakakaapekto sa ating bansa. Una na po dyan ay ang mainit at malinsangang hangin na nagbumula sa Pacific Ocean. Tinatawag po natin ito na easterlies, particularly affecting Luzon and Visayas. Habang dito naman sa Mindanao, apektado ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Ito yung pagsasalubong ng hangin na nagmumula sa Hilagang Silangan at Timog Silangan na siya nagdudulot ng mga kaulapan at mga pag-ulan. Ngayon, silipin naman natin kung ano nga ba magiging lagay ng panahon sa Luzon. Kung mapapansin po natin, maaliwalas na panahon ang nararanasan sa mga kababayan natin dito sa Northern Luzon, particularly Ilocos Region, Cordillera at Cagayan Valley. Asahan din sa hapon, bahagyang maulap na kalangitan ng mararanasan at maliit lamang ang tsansa ng mga buhos ng ulan. Samantala dito naman sa mga kababayan natin sa Central Luzon, maging dito rin sa Calabarzon, Bicol Region, Metro Manila and Mimaropa, asahan ang epekto ng easterlies o yung hangin niya na nagmumula sa Pacific Ocean. Buong araw, bahagyang maulap na kalangitan ng mararanasan natin. At katulad sa Northern Luzon, ay magiging mainit din dito sa may nalalabing bahagi ng Luzon pagdating ng tanghali. Then, pagdating po ng hapon, posible na maging maulap at possible din yung mga isolated rain showers or thunderstorms, lalo na sa eastern section ng Central and Southern Luzon na usually nagtatagal lamang ng 1 hanggang 2 oras. Dumako naman po tayo sa ating temperatura for Luzon. Sa Metro Manila, mainit pa rin po sa ngayon, 25 hanggang 33 degrees Celsius. Dito naman sa Baguio, mananatiling 16 hanggang 25 degrees Celsius. Sa Tagaytay, 22 hanggang 30 degrees Celsius. And then finally sa Puerto Princesa, same pa rin, 25 hanggang 32 degrees Celsius. Dumako naman po tayo sa ating magiging weather for Visayas and Mindanao. Kung mapapansin po natin sa parting Visayas, medyo maulap po sa ngayon, no? At buong araw asahan nila ang bahagyang maulap na kalangitan. Apektado nga sila ng easterlies, so ibig sabihin may tendency na maging maulap at magkaroon din ng mga isolated rain showers or thunderstorms, especially dito sa Eastern Visayas since sila yung pinakang malapit sa Pacific Ocean. Samantala dito naman sa Mindanao, kung mapapansin natin, maulap na kalangitan sa ngayon dahil nga sa epekto ng ITCZ. Especially dito sa mga kababayan natin sa Caraga Region, Davao Region, and Northern Mindanao. Maulap na kalangitan sa kanilang lugar, asahan din ang mahina hanggang katamtamang mga pagulan at pulo-pulong pagkidlat pagkulog. Dumako naman po tayo sa ating magiging temperatura for Visayas and Mindanao. Mainit po sa ngayon sa Metro Cebu, Iloilo, Metro Davao, and Zamboanga City. Sa Metro Cebu, 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Iloilo, 25 to 33 degrees. Sa Metro Davao, ganun din po, 25 to 33 degrees Celsius. And then finally, sa Zamboanga City, 24 hanggang 33 degrees Celsius.
Sa ngayon po ay wala rin tayong gale warning, banayad hanggang katamtaman ang pag-alo ng ating mga karagatan kaya't malaya naman makapaglalayag ang anumang uri ng sasakyang pandagat. Silipin naman po natin ang ating sunset and sunrise. Mamaya pong alas 5:30 ng hapon ay lulubog si Haring Araw at muli itong sisikat bukas 5:50 naman ng umaga. At mula pa rin dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pag-asa, ako po si Benison Estareja, reporting for DOSTv. And for an exclusive content na dito niya lang sa DOSTv makikita, here's Miss Eva De Paz for our flood and water level advisory. Maraming salamat Miss Jel at magandang umaga sa mga viewers ng DOSTv. Narito po ang dam update para sa ating minomonitor na major river dams. Para po sa Angat Dam, ang water level po natin sa ngayon ay 200.58. Compare po sa kahapon na water level na 200.62, ito po ay bumaba ng 0.04 meters. At sa San Roque Dam naman po, ang ating water level sa ngayon ay 285.54. Compare po sa kahapon na 286.35, ito po ay bumaba ng 0.51 meters. At sa ating Magat Dam naman, ang water level po sa ngayon ay 191.85. Compare sa kahapon na 191.6, ito po ay tumaas ng 0.25 meters. At para sa Pantabagan Dam, ang water level po natin sa ngayon ay 203.99. Yung kahapon po ay 203.78. Ito po ay tumaas ng 0.21 meters. At sa atin pong ibang mga minomonitor na mga basin, sa ngayon po mayroon tayong GFA sa Region 10, Region 11, at Region 13. Yan po ang latest update para sa minomonitor naming mga dams at basins dito sa Flood Forecasting Center ng Pag-asa Hydrometeorology Division. Ito po si Eva De Paz na nag-uulat. Strong winds, heavy rains, floods, storm surges. These are just some of the hazards that are brought by tropical cyclones. The formation of tropical cyclones is a natural phenomenon that is used by the Earth to attain balance or equilibrium, transferring energy from the equator to colder parts of the Earth. They are called by various names. In the Northwest Pacific, we call them typhoons. In the Indian Ocean and Southwest Pacific, they are called cyclones. And in the Atlantic, they are called hurricanes. They are often found to form within the Intertropical Convergence Zone or the ITCZ.
where the northeast and southeast trade winds meet. Typhoons form just like how ordinary rain clouds form. They start from the evaporation of water molecules from the ocean. Because this moist air is warm, they travel upwards until they meet with cold air. At this point, they start to condense and form clouds, resulting in rain showers. The clouds dissipate and vanish after precipitation is completed. With a very active system, clouds can group together into large clusters of thunderstorms. These clusters of clouds are areas of low pressure in the atmosphere. When combined with warm ocean waters, typically over 26 degrees Celsius, they join two of the key ingredients in transforming ordinary clouds into deadly typhoons. Converging winds also help the movement of warm, moist air from the ocean upwards and contribute to the circulation of the typhoon. With an organized circulation, the low-pressure area becomes a tropical depression. As the tropical depression drifts, it may encounter areas of the ocean where it is exceptionally warm. This will further drive the increase of its circulation, transforming it into a typhoon. And when conditions are ideal, the system starts to rotate even faster, and now on a clear center, the eye of the typhoon. Industrial Technology Development Institute, or ITDI, harnesses know-how in new technology and product innovation, and through the years has emerged as credible and reliable industry and government partner in accelerating growth and development in the country. ITDI also provides a variety of technical services and interventions to different stakeholders, particularly the industry, to help modernize the production sector, improve its productivity, and become globally competitive. And speaking of globally competitive, panoorin po natin ang ilan sa mga videos ng ITDI that aims not only to improve livelihood, but also to make Filipino technology at par with the world. Guyabano grows in warm tropical areas, such as the Philippines, commonly sold as fruit shake. The Guyabano leaves is rich in vitamin C, B, and is known to have generous amounts of carbohydrates and low in saturated fat and sodium. It is a natural antioxidant and a very cost-effective health supplement. These advantages of Guyabano fueled the Industrial Technology Development Institute of the Department of Science and Technology to develop this cost-effective herbal Guyabano leaf tea and capsule technology. To ensure that expected product outcome is attained, good manufacturing practices is recommended. Here are a few reminders. Observe proper sanitary procedures. Keep fingernails short and clean. Wash hands thoroughly. Change disposable gloves regularly. Avoid coughing and sneezing. Observe proper attire. Hairnet, face mask, gloves, and safety shoes. Follow proper manufacturing procedures. Safety procedures, step-by-step process, quality control protocol. Complete the following materials for the making of herbal Guyabano tea, Guyabano leaves. Sieve, filter cloth for tea bag, plastic food sealer, top loading balance, moisture balance, drying oven, Wiley mill. Firstly, sort the good and bad Guyabano leaves. No wilted leaves, deformed or insect infested. Dry the sorted leaves in a drying oven. Once dried, use a Wiley mill or any kind of grinder to crush the dried leaves. Then measure the moisture content using a moisture balance. Note, moisture content should be less than 10%. If it contains more than 10%, dry it again. Filter the ground Guyabano leaves using a sieve to produce a more uniform powdered material. For tea, sieve using 120 mm size mesh.
and then set aside. Now, prepare the tea bag by cutting the filter cloth in appropriate sizes. Seal the filter cloth in 3 sides, leaving one side open using a plastic food sealer. By using a top-loading balance, weigh 2 grams of powdered guyabano leaves. Seal the tea bag with a plastic food sealer, then pack. While for herbal guyabano capsules, you need sorted guyabano leaves, Wiley meal, vegetable capsules, capsule filler, top-loading balance, moisture balance, drying oven. Firstly, sort the good and bad guyabano leaves. No wilted leaves, deformed or insect infested. Dry the sorted leaves in a drying oven. Once dried, use a Wiley mill or any kind of grinder to crush the dried leaves. Then measure the moisture content using a moisture balance. Note, moisture content should be less than 10%. If it contains more than 10%, dry it again. Filter the ground guyabano leaves using a sieve to produce a more uniform powdered material. For capsules, sieve using 100mm size mesh, and then set aside. Arrange the empty vegetable capsules in a capsule tray. By using a top-loading balance, weigh 200 milligrams of powdered guyabano leaves. Seal the capsule manually and pack. Now your herbal guyabano leaf tea and capsules are ready for selling and consumption. Storage tips. Store in a cool, dry place at room temperature that is protected from sunlight. Shelf life 2 years. For more information, contact DOST ITDI or visit www.itdi.dost.gov.ph. Filipinos love a cup of taho every morning. Its sugary syrup, sago, and ground soybeans made it as one of the most saleable local delicacy. However, taho involves ingredients that are vulnerable to contamination. That is why the Industrial Technology Development Institute of the Department of Science and Technology developed a cost-effective way of processing this unique soybean taho technology to further ensure that contamination is prevented while carrying out the process. Good manufacturing practices is recommended. Here are a few reminders. Observe the proper sanitary procedures. Keep fingernails short and clean. Wash hands thoroughly. Change disposable gloves regularly. Avoid coughing and sneezing. Observe proper attire. Hairnet, face mask, gloves, and safety shoes. Follow proper manufacturing procedures, safety procedures, step-by-step process, quality control protocol. We need the following: soybeans, purified water, sago, food-grade calcium sulfate. While for the making of the syrup, we need brown sugar, vanilla, dial thermometer, basin, colander, grinder,
stove, cheesecloth, weighing scale, stainless steel container. To make sago, boil water in a saucepan and put in the sago. Stir to prevent sticking and cook until transparent, then set aside. Caramelize sugar in a saucepan to make the syrup. Pour in the water and continue cooking until desired viscosity is achieved. Then set aside. When processing the taho, start by sorting the soybeans and remove any dirt or foreign materials like damaged beans and insects. Wash the sorted soybeans thoroughly. Drain and soak in fresh potable water for 2 to 3 hours. Note, the soybeans will double in size right after soaking. Discard soaked water after and grind the soybeans finely while adding fresh water. With dial thermometer, boil the slurry at 100 degrees Celsius within 15 to 20 minutes while stirring continuously. Pour slurry in cheesecloth and squeeze out the soy milk. Dissolve food-grade calcium sulfate in 100 ml potable water for 15 minutes. Pour the soy milk in solution. Cover and allow to set. Once cooled, you can now serve it with syrup and sago to family members or your customers. Tip: consume or sell fresh taho within 4 hours. For more information, contact DOST ITDI or visit www.itdi.dost.gov.ph. The Department of Science and Technology, or DOST, is the executive department of the Philippine government responsible for the coordination of science and technology-related projects in the Philippines and to formulate policies and projects in the fields of science and technology in support of national development. Ilan lamang sa mga functions nito ay ang mag-promote ng development of indigenous technology at ang mag-undertake at gumawa ng mga design and engineering works to complement research and development functions. Tunghayan po natin kung paano pinaunlad ng DOST ang buhay sa countryside gamit ang iba't ibang science and technology innovation and programs. Sa kataas-taasan ng bundok ng Cordillera, isang sinaunang kaugalian, tagos sa mata ng sibilisasyon ang nag-aagaw buhay sa panahon ng modernisasyon. Isang matandang tradisyon na pilit sumasabay sa ikot ng makabagong panahon.
isang maalamat na sining na ipinamana mula sa matatandang kababaihan pababa sa mga nakababata na maaaring maglaho dahil sa kakulangan ng interes upang pag-aralan. Ito ang kwento na ipinagtagpi-tagpi mula sa kalat-kalat na kasaysayan. Itinahi ng maayos mula sa hibla ng nakaraan upang unti-unting masilayan at mapaliwanag ang kinabukasan ng tradisyonal na sining ng paghahabi. Ito ang kwento sa paghahanap ng mga maghahabi ng Cordillera. Ang Pilipinas ay isang arkipelago o kumpol-kumpol na isla na pinaliligiran ng malaking katawan ng tubig. At bago pa man masakop ng Kastila ang Pilipinas, ito ay isang abalang pulo sa pakikipagpalitan ng merkado sa iba't ibang bansa. Dahil dyan, maraming impluwensya ang pinaguhugutan ng mga katutubong Pilipino ang kanilang kultura. Ang paghahabi ay isa sa mga ebidensya nito. Sa paghahanap sa mga tagapagmana ng lumang paraan ng paghahabi, inakyat namin ang mahabang daanan ng Cordillera at inumpisahan namin ang paghahanap sa isa sa mga kilalang munisipalidad sa Mountain Province kung saan ang komersyo ng paghahabi ay isa sa mga pinakaimportanteng parte ng paghatak ng turista. The idea with TelaNation is we have to pull everybody together. We want to invoke and inspire and encourage everybody within the Philippine community. Tara naman, let's take a look at our own tela. Paano ba natin ito mapapalagana? Paano ba natin ito magagamit? Tulungan nyo kami. Kung di nyo type, ano yung type nyo? So mag-usap tayo. So yun yung whole idea behind TelaNation. Sagada, isa sa mga pinakamabilis na sumusulong na munisipalidad sa Cordillera dahil sa mga turista na dumadayo dito para sa magagandang tanawin na likas dito. At dito sa Sagada, hindi na iiba ang tinatahak na paraan ng industriya ng paghahabi. Upang mas maintindihan ang lagay ng paghahabi sa Sagada, sinadya namin ang isa sa mga pinakakilalang bahay-habihan sa Sagada, ang Sagada Weavers, upang makausap pa ang may-ari na si Ezra Aranduque na siyang magbibigay kulay sa aming pagsusuri. Yung weaving industry po ng Sagada actually was mainly patronized by the locals. Yung mga kapwa katutubo po namin, sila po ang nagtangkilik din sa mga produkto namin. We always talk in the context of our two hands. We have the left hand and we have the right hand, right? Our right hand, these are your big commercial scale millers. In the country, we have very few. Yung nasa kaliwa natin, alam mo, we have thousands of what we consider handloom weavers. Ito yung mga maghahabi na kamay ang ginagamit, no? We have thousands of them. And sa bandang huli, ito yung sinasabi namin na kailangan palakasin natin. Habang nasa Sagada Weavers, nakilala namin si Fidela Lasecan, ang pinakamatandang maghahabi sa ilalim ni Ezra Aranduque, na nagkwento ng kanyang mga karanasan bilang isang hand weaver. Gawis nan min abuak sinatay wadanan sigurado ay yala as kasapulan sin baoy kusina yanan kasapulan namin man sin yan ay uskila ananak siya din na sangay kagawis na nin maliyak sina ay nin ablaan nin abe ya siya di ubla-ubla is talon adi kaudaudanan adi kaag-agawan enunan luar naman ublaan agaw nan il lalaos ya udan painay kagas maya tayo di manlilinong
DOST is really relentless. The Department of Science and Technology is relentless in pushing for the adoption or utilization of science and technology, especially in the grassroots. So DOST, for that matter, is looking into how we are going to improve the weaving industry in the province. Pagkatapos ng kwento ni Fidela, muli kaming bumalik sa paghahanap ng mga tagapagmana ng sinaunang paghahabi. Ngunit sa haba ng aming paggugol sa paghahanap, walang positibong resulta ang aming natagpuan. At dahil doon, muli kaming bumalik kay Ezra upang alamin kung ano nga ba ang nangyayari sa sinaunang paghahabi at sa mga tagapagmana nito. It's a dying industry. Kasi konti na lang po ang mga kabataan na interesado ng pag-aralan to. But if, and with the help of different line agencies, pwede natin i-develop to Nobody has to go abroad. We know that this weaving is an age-old industry. However, for this to be sustained, we need to introduce technologies. For one, what is this? It's the design. Ang masasabi ko lamang, hindi sila na-acknowledge very significantly sa ating industriya ngayon kasi hindi nabibilang yung kanilang output. Informal members sila ng ating sektor. Kaya sa isang roadmap na tinitignan namin, ang una naming hinihingi, bigyan nyo ng pagkakataon na mabilang ang contribution nitong mga maghahabi na ito sa mga countrysides natin para masabi na talaga sila ay formal na miyembro ng ating industrial or textile industry sector. At dahil wala kami nakita sa Sagada, minabuti namin na tumulak pabalik sa Kapitolyo ng Mountain Province para magbakasakali doon ay may makapagturo ng aming hinahanap na tagapagmana ng sinaunang paghahabi ng Cordillera. Sa aming pagtahak pabalik ng bundok, dito namin napansin ang kagandahan ng kalikasan. Pero tulad ng mga ibang lugar sa Pilipinas, ay hindi makakaila na unti-unti na ring nagbabago ang mukha ng Cordillera dahil sa pilit na pag-unlad upang sumang-ayon sa makabagong panahon. Ganito rin kaya ang sinapit ng aming mga hinahanap? Ang unti-unti nilang pagkawala dahil sa tawag ng pagbabago. Ito ay mga katanungan na aming gustong maliwanagan, kaya't nagbabakasakali kami sa mismong lokal na pamahalaan ng bundok upang kausapin ang alkalde ng bayan na si Mayor Franklin Odsey. Oh, definitely we have to preserve our weaving industry. And for another, how to come out with quality woven products. Now this has already been addressed with the assistance, of course, of the local government unit and the officers of these women organizations engaged in weaving, whereby they go and scout for durable threads and also how to infuse art in these woven products. Upang mas makatulong sa aming paghahanap, sinamahan kami ng staff ni Mayor sa isang liblib na baryo sa bundok. Mataas at matarik na kalsada sa bundok ang aming tinawid. Nagagandahan, bagamat mapiligrong tanawin ang tumambad sa amin habang nagbiyahe. At higit kumulang ng 1 oras ay narating na namin ang maliit na baryo na kung tawagin ay Caneo. Ang isa sa mga nakausap namin na miyembro ng organisasyon na pinaliwanag kung ano ang kahulugan ng bawat disenyo at ng kanilang hinabi na produkto. Si kami at sangad siya na usarin siya ay impatawid sa si kami, siya ilakot sa kaninmi, inta ilakon sa palaili, siya isokat sa pahay, yari sa payuwin siya ilo sa tuhi, kinmais, ay kaninmi. Sa inaay, inafetsa. At iso nga ana ay kanigsaan taraw kay man, ay siyang pinakakanikmatay, mang silaw ang taho. Anay kalkalasag, siyang pensi igna ng taho, ng med tugtufay na mutas na, siya mangignanan si anay kalasag, ignanan, anay kanagid, anay kanawan, siya mangignanan si tufay.
ay mga isara wala malas kabusor. Sa design naman po, may mga calculation din yan. May mga bilang din po. Kung ilang hibla, yung ano ng design na yun, kung gaano kalaki yung design na yun, may mga calculation or may mga measurement po yan. Kasi mayroong mga design na symmetrical, kailangan may symmetry. And then, meron naman pong design na dito din nilalagay sa harness natin. So may draw pattern siya ng paglalagay dito sa headels or dito sa harness. And then meron mga design din po na dito sa rib naman nilalagay. And then yung mga designs ng mga eyepiece natin, yun ang tinatawag na ikat weaving. So tinatalian po siya. Meron ding mga calculation yon kung ilan dami yung ng hibla yung tatalian. Then, yun po ay itutubog sa tina or sa die. Then, pupunta din siya sa process ng weaving. So, ganun din po yung nangyayari sa design ng mga tibulis, yung tinalak natin. May mga calculations din po yon. So, sila, yung minana na lang po nila din yon. Yung iba naman po ay nag-aral din kung paano yung mga calculations noon. Hindi po namin sinasabi sa kanila na huwag na nilang gamitin or baliwalain na po yon. Sapagkat ang backstrap weaving po ay bahagi ng ating kultura, kaya yan po ay dapat natin na i-preserve or bigyan din natin ng kaukulang pagpapahalaga. Nakausap din namin ng masinsinan ang dalawa pa sa miyembro ng asosasyon tungkol sa buhay nila at kung ano ang paghahabi para sa kanila. Importante na tayo nakatulong sa panagpiyag mi. Tayo made ngay pang supusup anay no made mikipordiyaan an lalaki siya mang supusup ngayon pang kusina. Adi unay dakkel ngum at least siya namumikan na di ong-onga kami grade 6. Kasi made pa lang anay sa adi unay napigsan ni tapis bunil pa lang an insuron no inami. Hanggang in high school na surubit balitan ni siya mercerize. Siya itanangan anmitan ni siya design. Kag ngay achi giddan ay nasuro. Marami kaming nakalap na impormasyon sa kahalagahan ng paghahabi sa komunidad ng Caneo. Ganun pa man, sa aming pagtatanong kung may matatagpuan kami na tagapagmana ng sinaunang paghahabi dito sa bayan na ito, wala na daw halos gumagawa noon at kung meron man ay masyado nang matanda upang ipamalas pa ito. While we maintain the uniqueness of the designs of each weaving industry in the province, because marami yan, we also would like to harness their skills. We also would like to harness their competency by improving their productivity. So we are introducing technologies. What are these technologies? It's the improvement of their operations by providing equipment. So for backstrap, that's the age-old technology that we have here in the province. We can only weave as wide as 12 inches. But for the technology that we are introducing, we can weave as wide as 40 inches. So just imagine it's more than 300% increase in the width. The length also, there's limitation for backstrap. The technology we introduced to loom weaving, we can weave as long as 50 meters long. So that is efficiency as to time and also the materials, less rejects, less cutting of the threads. That's where we could come in. And for the other interventions, we will provide trainings to enhance their designs. We maintain the designs that they have, but we must also cater, if we are to commercialize this, we have to cater to the innovative designs that the customers will be willing to buy. They might not be patronizing the uniqueness of the designs in the province, but we have to introduce new designs. And also the utilization of those woven cloth into commercial products, let's say bags and other fashion accessories. I've been in the Philippines 27 years, and I love the Philippines. First of all, because this is where God sent me.
Secondly, because the people are precious. I can't explain it differently. People are just very precious here, very kind, very considerate. You feel the love in the Philippines. I came here to help a church do some training for their children's ministry. And from there, I thought I will just be here for about 6 months. But when I got here, I just felt the love and saw the need. And so we started working with other churches to help them with children's ministry. And then because we were working with DSWD in Tarlac for the earthquake victims and building houses and rebuilding communities, they asked us to be involved with Pinatubo, especially with the ITAs. Sister Pat, ang pumunta rito dahil tinuturoan yung mga bata, sir. Tapos, araw-araw yan, binibigyan yung mga bata ng tinapay, ano-ano binibigay sa mga bata. So, tapos kung wala silang notebook, binibigyan, lapis, tapos tinuturuan nilang magsulat. Mga abutan ng kanyan, tinuturo niya, nagtuturo dito pala. Mga 1 taon yan, sir. Ang ginagawa niya, sir, wala namang ibang ginagawa. Kaya lang, yung bata lang, inaalagaan niya. Tapos, kuminsan binibigyan silang yung mga bata, lahat-lahat ng ibibigay. Yun. Pero malaking pasalamat namin at natuto yung mga bata. And we really had a heart to help. So we went with them to visit in Santa Oleana. And from there, we just got so involved with the lives of the ITAs. It just seemed like they were the least likely to succeed if they didn't have people staying with them and helping them. So we just felt that until they could get settled in, we needed to really stay with them and help them, be a mouthpiece for them, encourage them, make sure that they were safe and healthy. Yung mandato po ng PHIVOC, so una, we are mandated to predict volcanic eruptions and earthquakes and their related geotectonic phenomena. Pangalawa po, mandated to describe, to do monitoring on volcanic eruptions and earthquake activities. Para po magawa namin to, we have to ensure na mapag-collate po kami ng enough data para po magamit namin sa pagpo-forecast again ng volcanic eruptions and earthquake activities. Pangapat po, kailangan naming mapag-aralan ang mga epekto ng maaaring maging bunsod ng volcanic eruption and earthquakes through programa po ng paano ma-mitigate, let's say for example, yung volcanic activities through appropriate detection, forecasting, and warning systems. At pinakahuli po, we have to formulate disaster preparedness measures. Sa Pilipinas po, meron tayong 3 classifications para po natin ma-identify kung anong pong klase yung bulkan. Ito po yung active, potentially active, and inactive volcanoes. Okay. Sinasabi po natin na isang bulkan ay aktibo kung ito po ay pumutok within our lifetime o meron po itong historical record. Yun naman pong potentially active volcano, ito po yung mga bulkan na yung kanya pong landforms ay young-looking. Kaya lang po wala po itong record ng historical record of eruption. Wala po itong record ng eruption. Yun naman pong inactive volcanoes, ito naman po yung wala pong record ng volcanic eruption. Tapos po yung kanyang landforms po ay weathered na po or eroded. Yung long period of inactivity po ng mga inactive volcanoes, evident po ito na
makikita po natin sa kanilang landforms, meron na po itong mga deep and long gullies. Yung proseso naman po ng pagputok ng bulkan, depende po yan. Okay. May iba't ibang po kasing klaseng bulkan, may kanya-kanya sila ng estilo ng pagsabog. At meron din po silang kanya-kanyang paraan kung gaano kabilis yung proseso ng pagsabog nila. No? Halimbawa po, yung Mount Pinatubo, tumagal po ito ng halos 500 taon bago po ito muling nagisingan noong 1991. Ang Pinatubo kasi kinukonsider na second largest eruption in the 20th century. No? In fact, ito yung pwede nga ating consider, ito yung isa sa pinakamalaking pagsabog ng bulkan na malapit sa populasyon, sa highly populated areas. No? Nagdulot ito ng malawakang lahar, okay? Nagdulot din ito ng malawakang pagbagsak ng mga abo na sinabayan pa ng bagyo. Okay? Bago po pumutok ang isang bulkan, nagpapakita po ito ng iba't ibang signs o senyales. Okay? Base po dito sa mga senyales na ito, dyan po tayo naglalagay po ng instrumento, okay, para po ma-detect natin o ma-monitor itong mga senyales na ito. So, bago po umakyat ang magma, ito po yung molten rock sa ilalim ng lupa. Sa pag-akyat po niya, okay, bago pumutok sa bulkan, sa pag-akyat po ng magma, nagbabasag po ito ng mga bato. Okay, para po makagawa po siya ng daan palabas sa surface. No? Sa bawat pagbasag ng bato, ito po yung nagge-generate ng mga lindol o tinatawag po nating mga volcanic earthquakes. So para po ma-monitor natin itong mga volcanic earthquakes na ito, marami po tayong tinayong mga seismic stations na kapaligid po sa mga bulkan. Malalaman po natin na malapit ng pumutok ang bulkan pagka po na-record na ng ating mga seismic stations na may biglang pagtaas sa bilang ng mga volcanic earthquakes. Bago pumutok ang Pinatubo yung 1991, nagkaroon muna ng project ang gobyerno doon. 1986 to 88, umabot ang mga bulldozer doon kasi ang project nila pagkukunan sana ng electric supply. Yan sana ang susupply sa buong Region 3. Yun ang impormasyon na binibigay ng trabador doon. Ngayon, 1988, kung di ako magkamali, 88 to 89, hindi nag-boom yung project nila, nag-withdraw sila. 1990, nagkaroon ng lindol, yung 7.2 magnitude dito sa Central Luzon. After a year lang, 1991, pumutok ang Pinatubo. Yun na yung pagputok niya. While we were there, Pinatubo did a very strange thing. And the Itis were very, very afraid. In fact, many of them were screaming and crying. And the children were hiding behind the parents. The Pinatubo started to puff up, as it were, but somehow, instead of it going high in the sky as it had before, it went like this and was low, and it just stayed low. Noong 1991, nung pumutok na yung Pinatubo, bandang 8:30 to 9 yun. Nasa bahay kami. Basta pagtingin lang namin ganun sa site ng area ng Pinatubo, yun parang cauliflower. Yun. Mga ilan oras lang doon, noon parang dumilim na. Dahil yung asphalt talagang makapal, parang ulan na manipis. Lahat ng sasakyan na makasalubong mo sa daan, yung headlight nila, nakasindi na. Dahil halos di na makita. Yung wiper hindi umaandar na malagkit. Malagkit yung asphalt na nadidikit sa salamin. Halos hindi kaya. Kaya yung headlight ang pinakakuan na nila. Marka na nila noon. Madilim ito noon, boss. Yung parang 6:30 ng hapon. Ganun, o 7. Parang madilim na rin. Parang headlight na yung ginagamit ng mga sasakyan. Nung pumutok ang Pinatubo. Nung pumutok yan, nagtakbuhan kami. Medyo dumilim ng konti. Ngayon, nakita namin yung Pinatubo umuusok na. Yan, biglang dumating yung truck ang naghakot sa amin dito sa Santa Juliana. So, tapos na naman, patling na naman kami na palipat. Ngayon, pag-abot sa patling, yan, biglang nag-flower na. Ngayon, ang gawin ng gobyerno natin, inakot kami papunta sa Campo Aquino yun. Tapos, naabutan kami na naman, sir, ng asphalt.
doon sa Campo Aquino, ililipat na kami na naman sa San Clemente, papunta na sa Duig, sir. Ang mga minomonitor po nating mga active volcanoes ngayon, 8 po yan, meron po tayong tinatawag na alert levels. Ito po yung batayan na ginagamit natin para makapagbigay ng sapat na impormasyon sa atin at sa mga kababayan na rin natin, lalo-lalo na sa mga LGUs, kung kailan ba sila dapat mag-evacuate. Nagbigay boss ang pillbox kasi ang sabi ng pillbox, pagdating ng gauge level 4, puputok na yan. Kaya yung lahat ng nasa 20 km danger zone, dapat mai-transfer sa evacuation center. Ang pinakamalayong evacuation center noon, Camp Aquino. Kasi ito kasama pa rin sa danger zone ang Santa Juliana. Kalimitan po yung ating alert levels ay from alert level 0 to alert level 5. Ang alert level 0, ang ibig sabihin lang po, normal yung pinakikita ng mga aktibidades ng bulkan. Pagka alert level 1 na po, abnormal na. Abnormal, ang ibig sabihin lamang po, yung mga minomonitor po nating mga parametro, tulad po ng dami ng volcanic earthquakes, yung pamamaga po ng katawan ng bulkan, o yung tinatawag na volcanic edifice, yung mga chemistry ng mga tubig or mga hot springs sa paligid sa bulkan, ay mas mataas compared dun sa baseline level na sinet up natin. No? Ngayon, pag naman alert level 2, mas mataas dun sa alert level 1. And then pag po alert level 4 na, ibig sabihin, malapit nang pumutok ang bulkan. Pwede nating expect na pumutok ang sa bulkan, let's say within the next few days or few weeks. And pag po alert level 5, ongoing po yung hazardous eruption ng isang bulkan. So napakahalaga po itong instrumento nito o itong schema nito para po madali naming maliwanag po naming maipahayag kung ano po yung pinakikita kasalukuyan ng isang bulkan na makakatulong po sa pagde-decide ng ating mga LGUs kung kailangan po bang mag-evacuate. Lalong-lalo na yung mga komunidad na nakatira o malapit sa bulkan. Mula gauge 1, gauge 2 hanggang gauge 3 nga, hindi. Lahat ng abiso sa local government, sinasabi. Pagkatapos yung local government, from provincial to municipal to barangay, lahat ng barangay na kinuha, may pang-akot na sasakyan yung gobyerno. Hindi nagkulang. Kaya walang na-trap na natabunan ng lahar, ganun wala. Ganun, walang nalunod, wala. Hindi nagkulang ang gobyerno. Dahil noon, ang lahat ng mga katutubo, hindi naniniwala yan eh. Pero ngayon, naniniwala na. Bali, nagbago na. Paano ko pong hindi masabi yan? Dahil yung mga taong nasa bundok, nagbaba na, wala na sa bundok, nasa patag na. Paano ka man hindi maniniwala ba? Maniniwala, wala pa nangyari. O ngayon, meron nangyari, pumutok ang Pinatubo, doon kami nagbago. Hindi mangamba kundi ang dapat ay maging handa. Kung sakali mang darating o kung sakali mang in the near future, muling puputok ang Mount Pinatubo. Maging handa in the sense na meron na po tayong mga hazard maps sa Pinatubo. Meron na po tayong mga plano naman kung sakaling puputok ang Pinatubo, ano ba ang nararapat gawin. Ang pinakmahalaga po siguro dito ay sumunod sa utos po ng mga lalo-lalo ng kailangang mga LGUs, kung ano po yung nararapat gawin. Maganda pong lesson sa Pinatubo ay na dun sa magnitude po ng pagputok niya, ang in-expect po nating casualties ay mas mataas pa dapat. Pero ang maganda po, kaya po naging successful po, pwede natin tawagin successful po yung pagmamonitor po sa Pinatubo noon kasi yung casualties po maliit lang. Sa in-expect natin na dapat na ganito kalaki casualties, kung pagbabasihan natin yung lakas ng pagputok po ng Pinatubo. Napakahalaga po ng siyensya at teknolohiya upang mapanatili nating ligtas ang ating mga kababayan. Lalong-lalo na tayo na. No? Kasi yan po yung ginagamit natin para po magkaroon po ng makakalap ng sapat na kaalaman. Halimbawa po sa bulkan. So mahalaga po yan, lalong-lalo na po yung ating yung mga latest technology sa ngayon. Sa pamamagitan po niyan, napapadali po yung yung pagtatransmit ng data. O sabihin natin sa pagko-collect na lang po ng data, lalo pong nagiging mas accurate. Nakakapagkuha po tayo ng mas malinaw
na status po o information kung ano po ba yung pinakikita ng isang bulkan. Tapos po yung pagtatransmit po ng data mula po dun sa mga instruments natin na nakadeploy sa bulkan, papunta po dito sa, halimbawa, sa observatories po natin sa main office para po maiproseso ito at malaman natin kung ano yung pinakikita ng bulkan. Critical po yan. Oo. At pangalawa po, mga kaalaman po natin sa siyensya, lalong-lalo na, makakatulong po yan para malaman na, ma-distinguish natin kung yung pinakikita bang senyalis ng bulkan talaga ba siyang puputok na? Or yung pinakikita bang senyalis ng bulkan sinasabing, okay, abnormal lang yung conditions ko pero hindi pa naman ako handang pumutok. Ang isa pa sa pinakamahalagang importansya ay yung pagka pumutok na yan sa bulkan, okay, ano ang posibleng maging epekto nito sa atin? At ano yung nararapat nating dapat gawing paghahanda? Napakahalaga ng mga natutunan natin o mga kaalaman na natin na nakuha mula sa pagputok ng Mount Pinatubo. Maituturing nga natin itong success story dahil sa kabila ng magnitude or lakas ng kanyang pagsabog, yung ine-expect po nating casualties na posibleng maging dulot nito ay napakababa. Dahil na rin po ito sa una, yung agarang pag-aaral, okay? Pagmamonitor ng bulkan, simula nung na-report sa PHIVOLCS na may mga abnormal na mga earthquakes o abnormal na pangyayari o maraming earthquakes na nararamdaman yung ating mga kababayan na nakatira malapit sa bulkan. So, unang lessons po natin, yung napakahalaga po yung interaction ng community ng ating mga kababayan sa atin. Ang ultimate goal po natin is to save lives. Okay. Nag-i-invest po tayo ng tao, mga instrumento, oras, para po masagip ang buhay ng bawat Pilipino. Though we saw so much death and we saw so much devastation, we also saw a lot of life and a lot of love. Watching so many people in the Philippines coming together, so many organizations, so many churches, so many individuals that just said, hey, we care. And while we were the hands, they were the provision. And we just bless God for that. And I think that's probably the biggest thing that I would look at. I just bless God for all of His provision for the people. Nothing is impossible with God. Our God is an awesome God, and He has stood with our people here in every tragedy that we've ever had. With Pinatubo, with the people in Pinatubo, the lowlanders as well as the tribal, God has been with them, and He has never forsaken them. And I guess what I would say to them is, don't forget that. Don't forget, He has never forsaken you. That's it for today. Salamat sa DOST sa never-ending support sa pagpapayabong ng science, technology, and development sa countryside. Marami pa yan bukas, kaya patuloy lang sa panonood sa DOSTv. Kahit anumang panahon ang dumating, babalik kami kaya nood lang 11 a.m. to 12 noon, Mondays to Fridays. You can visit our webpage at www.dostv.ph and subscribe to our YouTube channel, www.dostv.ph/
facebook.com/youtube, or follow our Twitter and Instagram page DOSTvPH, and like our Facebook page facebook.com/DOSTvPH. Kaya click na at mag-login para lagi tayong magkasama. Dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Kami ang DOSTv na laging nandyan, may bagyo man, kulog o kidlat, hindi namin kayo iiwan. Dahil laging tandaan, weather is forever.